Hello ako nga pala si Eversgate guys. Ngayon, turuan ko kayo paano pala yung interface o yung user interface. Okay, so settings tayo. Settings, yan, interface. Then, click yung custom UI. Then, ayan. So, dito, pansin nyo, may iba-iba tayong klase. So, pwedeng ma-adjust yung size, pwedeng ma-adjust yung transparency. Ayun. Pero, ako kasi, di ko na siya, nanang balak na baguhin. Okay, to be honest, sobrang ganda na, or doon na ako nasanay. No, doon na ako nasanay. And naglaro ako ng Wild Rift. Okay, aray ko. And so, naglaro ako ng Wild Rift. So, pagkalaro ko ng Wild Rift, share ko lang, inayos ko yung UI ko, user interface ko, sa paraan na Mobile Legends style. Okay, so, I think okay na to. Pero comment down below. Okay, comment down below kung paano yung gusto ninyong ayos. And then, of course, 200 likes for this video. Okay, so, ayan. Thank you na. Alam niyo na yun. So, ayan. Ayaw kasing galawin. Ma-OC ako. Pero, ayan. Pag kinik nyo kasi yan, gagalaw yan. Gagalaw lahat yan. And, babago, ma-adjust yung size. And, yun. Save nyo na lang. Gagawin lang. So, back na natin. So, yun. And, hanggang sa muli. Ako si Reverse Guy. Again, punta lang kayo dito interface. Then, bam. Tapos na. Buya.